Gluta White, mabilisan pampaputi, makinis, malambot, kapansin-pansin, lalo sa kutis. Make your skin whiter, smoother with the double whitening. 2 tablespoon cornstarch and 2 tablespoon milk. Milk and cornstarch can help to lighten and brighten your skin. Especially the cornstarch, it can help control oiliness and gently exfoliate. Napakaganda rin talaga ang dala nito dahil kahit ako mismo subok at gamit ko na rin ito. Kasama na rin ang lotion na aking nilagay. Kahit anong lotion, any papaya lotion, pwede po natin ilagay 2 tablespoon. At heto rin talaga ang kasama sa mixture at texture ng ating gagamitin. Ang siyang magbibigay puti lalo sa balat. Napakabilis talaga makaputi nito dahil kahit ako gamit ko na rin ito at naglagay ako ng 1 teaspoon lemon po. At dito pa nga lang sa aking paghalo, makikita mo na rin talaga yung itsura niya. Malakrim, ang ganda gamitin, parang naliligo ka sa gatas. Sobrang nakakatulong siyang magbigay puti sa balat, nagbibigay moisture, hindi basta nagdadry, nagbibigay lightening, kapansin talaga sa kutis. Dahil kadalasan, heto at heto rin talaga ang madalas kong gamit. Masasabi mo rin talagang make your skin whiter and smoother with double whitening. Sa kombinasyon na ating mga pinagsama, napakaganda gamitin Gluta White kung titignan. At heto rin talaga ang hindi nawawala sa skin routine ko. 2 beses sa isang linggo, sinisingit ko rin talaga tong gamitin. Mabilis rin talagang nakakaputi ito dahil din sa mga texture at yung ingredients na ating mga ginamit. Pag nailagay ko na nga ito sa aking balat, 15 to 20 minutes binababad ko ito at banlawan, sabay na rin talaga sa pagligo natin. Thanks for watching, guys!